And we're back mga kabisyo. Sa oras natin ngayon na 9:49 PM at napakinggan nga po natin ang rated SPG as in Super Pack Ganern Secret Files ng ating letter sender na si Teka lang. Archie. Nawala pa yung letter sender natin. Yan po ang binahagi ni Archie na nagkagusto sa kanya ang kanyang co-worker, ang front desk. Nakatrabaho niya na nag-aasikaso ng lahat-lahat. At may nangyari sa kanilang kakaiba. Kaya basahin na po natin ang mga thoughts, comments ng ating mga kabisyo na nanonood at nakatutok sa atin ngayon. Tignan po natin kung ano po ba ang kanilang reaction. Good evening, Idol DJ Rocky at DJ Titan Jello. Dahil sa SPG ngayon, naalala ko tuloy yung aking kasama din noon sa trabaho na naging shota ko. Shoutout sa'yo, Jonah! Di na lang ako mag-talk. Intindi mo talaga. Hindi na lang ako mag-talk. Ang masasabi ko lang, may mga girls talagang mapagsamantala sa kahinaan nating mga boys. Kaya shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme Rojun Gabatino, paring Alan Alvarez at paring John Soltes. Salamat. Sabi naman ni Charles Sancho, extra service pag nag-overtime. Di naman ako makarelate, TG. Ako kasi payatot. 8 to 5 ang oras sa City Hall na nagtatrabaho at malinis naman ang intensyon ng katrabaho ko. Yung iba nga lang, mael. As in, maloko. At siguro kasi kay sender, malakas siguro ang sex appeal nito. Batak, macho, may muscle, wide ang balikat, pati likod, malaki rin. Kaya yun yung nai-imagine ko kay sender. Bilang kargador. Kung ako dyan, kung single siya at wala pang nabubuong pamilya, go lang siya. Pero kung meron, try to resign. Nasa kanya na yung TG at lesson learned. It's okay na mag-OT sa work, wag lang kumapit sa patalim dahil sa extra service. Yun lang. Nako, extra service. Walang bayad ang OT pero may bayad ang ulo mo sa baba. Sulit. Ito pa. Sabi ni Archie, aka Darwin Rosel, Archie, mukhang kinaskas ni Cass yung stamina mo. Dahil sa ultimate bembang ninyo. At isa pa, anong palay ang lumalapit sa kalabaw? Hindi ba dapat manok ang lumalapit sa palay? Oo nga naman. Sa susunod kasi, kumain ka ng nilagang itlog. Tapos samahan mo ng lugaw para madagdagan yung stamina at lakas ng tuhod mo. Yun lang, paring Titan Jello at happy weekend sa'yo. Alam ko pampalakas ng tuhod, balot, di ba? Diba? Balot talaga ang pampalakas ng tuhod. Masarap daw hinihigop yung masabaw na balot. Bili kayo ngayon, kabisyo, kung talaga makikipag-ubusan kayo ng lakas ngayon. Bili kayo ng balot. Tapos, sigupin nyo yung sabaw. Tapos, kainin nyo yung sisiw. Yun yung pampalakas dun. Ito pa ang sabi ng isa nating kabisyo. Grabe naman ang nating letter sender ngayong gabi na to. Napakasarap naman ang kanyang kwento. Kung ganyan lang din sa trabaho namin, nakaka-resign ko lang. Hindi ko na siguro naisip na lumipat pa ng trabaho. Kahit maliit ang sahod, kung may sa overtime ko naman ay sulit sarap. Eh di doon na lang ako. Total naman, nauubos din naman ang pera ko, kakabayad ko ng 2,500 sa pinupuntahan ko.
magawa lang din ang gusto. Ano to? Mangyari lang din ang katulad kay Archie. Ayun. Oh. Yung 2.5 mo kay Archie, libre lang. Overtime nga lang. Kaya sulit sarap, di ba? Iba din talaga mga nagko-comment sa atin ngayong gabi na to. Ako napapahamak eh. Ako taga-basa lang naman dito. Ako ang mapapahamak sa inyo. Ako masasabihan na ang sama ng bibig ko. Kabisyo! Sino nga ba naman kasi ang tatanggi kung sa trabaho mo mismo, may makakatrabaho ka doon na nakaka-extra service mo? Diba? Diba? Aminin! Huwag maging ipokrito! Diba? Huwag tayo maging ipokrito, diba? Gusto natin yan. Diba nga, sabi nga ng isang sabi nga ng isang kasamahan natin o kabisyo natin, kesa naman daw nagbabayad daw siya ng 2,500, edi kakagatin niya na lang din yung overtime. Diba? Pero kabisyo, hindi naman po maganda na gawin nyo mismo sa workplace, 'di ba? Okay na mag-overtime sa labas ng trabaho. Huwag nyo lang pong bastusin yung mismong yung loob o yung mismong opisina ninyo. Malas daw yun sa negosyo. 'Di ba? Kung gusto nyo mag-bangbangan, ultimate bangbangan, dun kayo sa may pula. O kaya dun sa nakatakip na ganun, na may pamaypay. Yun, pwede. Kaya mga kabisyo, kung meron kayong mga katrabaho na nagpaparamdam sa inyo, tama rin naman yung payo ng isang kabisyo natin dito kanina na binasa ko. Kung may ganyan nga naman at may pamilya ka na, wag mo na ituloy. 'Di ba? Maging mabuti ka sa pamilya mo at sa mga mahal mo sa buhay. Pero kung single ka naman, katulad ni Archie na matipuno. Parang ito si ano to eh. Si ano ba to? Si Machete ang datingan, no? Siguro ganun ang katawan nito, no? Bato-bato. Malaki yung batuta, ganun. Kaya poging-pogi sa kanya no? Talaga naman, kung single ka, talaga naman, grab the opportunity. Minsan nga lang daw kumatok ang oportunidad na ganito. Grabe ngiti ni Manong driver, Ang saya, abang nakikinig ngayon. Galit na yung pasahero mo, pahinaan daw yung radyo. Kaya mga kabisyo, kayo po yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kung may mga gusto po kayong ibahaging kwento, maaari po kayo magpadala kay rockitera@gmail.com, mapa-SPG o top secret ninyo. Rocky secret file ninyo. Sorry, my bad. Rocky secret file ninyo, pwede nyo pong ipadala sa rockitera@gmail.com. Kaya mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line 0916-529-5595 dahil susunod na po ang ating SPG Top Secret. Maaari na po kayo magpadala ng mga nakaka-L, as in libang na kwento, as in nakaka-L, love na kwento. Diba? Nakaka-in love na kwento. O kaya L, labubu, ganun ba yun? Kaya magkwento ka na mga kabisyo, maaari ka na magpadala o tumawag sa amin sa 0916-529-5595 para po magtawagan na po tayo agad. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1